OMG! The other day, nakaluto ako ng fried rice and ngayon guys, nakaluto na naman ako ng fried rice. Oh my gosh! Fried rice, fried rice, fried rice, and more fried rice. Ito kasi guys, nangyari dahil the other day, nakulangan ang mga anak ko ng fried rice dahil kunti lang ang naluto ko. But this time guys, super dami na ang naluto ni Mami. Oh, tingnan mo nga yan. Oh my gosh! Epic. Nakagawa ako ng apat na lata na mga canned vegetables. Meron tayo ditong corn, chickpeas, red kidney, and Wieners na sausages. And meron din tayong frozen food, peas and lima beans. Ayan siya ang ating frozen. Niluto ko siya ng olive oil, garlic, and onion. Sa ating onion guys, buo talaga ang onion nilagay ko dito. And sa ating seasoning, nilagyan ko siya ng dash of black pepper and beef powder. Meron pa nga siyang meron pa siyang butter and garlic salt. So, ayan siya guys, ang ating mga ingredients sa ating fried rice. Halina kayo guys, eat na tayo. Hi guys! Hello guys! So, napakalamig ngayon, 33 or 31 degrees. 33 or 31 degrees sa amin guys. Super lamig. And then, mahangin sa labas. Ngayon, medyo na siya. Medyo may light na siya. Napakapangit ng panahon dahil medyo may ulan. And then, winter pa ngayon guys. But well, sa mga nangyari, ating kaganapan ngayong umaga, naku guys. From the Sarah and now to ABEOJI na mga news. Chismis tayo ngayong umaga guys. Okay? Mag-chismisan tayo ngayong umaga. May i-share ako sa inyo ang aking napaka-sarap na fried rice. Epic siya guys. Napakadaming niluto ko. 3 cans ng mga canned of vegetables. Meron tayong red kidneys, corn, and meron tayong chickpeas. And sa ating frozen side, meron tayong lima beans and peas. Ayan siya. Plus brown rice. And of course, hindi pwede kung wala si olive oil, onions, and garlic. So, ayan guys. Of course, ang ating rice wala. Huwag kalimutan, fried rice without rice. Iba yun guys. Well, sa ating fried rice guys, napakadami ang naluto ko ngayon. Although, 4 na cups lang siya na rice, but napakadami niya. Ngayon lang ako nakagawa ng napakadami. Dahil, nagawa ako the other day ng fried rice, naubos ka agad. Akala ko 2 araw yun namin kainin. Ay nako, sabi ng mga anak ko, very sarap ang aking fried rice. So ngayon, nagluto si Mami ng fresh rice dahil mostly sa fried rice namin guys is old rice. Pero ngayon guys, nagluto ako ng fresh rice para lang sa aming fried rice. So ito ang aming fried rice. May brown rice ang ginamit ko. Meron tayong Wieners sausages. Sa ating frozen side guys, meron tayong peas and lima beans. Napakasarap ang ating fried rice ngayon. Dahil the other day, sabi ni Daddy, kumain na ako. Naka2 bowl daw siya. Sabi ko, oh my gosh, gustong-gusto niya. And nakainiliit ko 2 bowls. Tapos isa na lang naiwan ng eldest namin. Akin naka2 bowls yata. Napakasarap kaya niya. Kaya ngayon, nagawa na naman ako ng iba. Nagawa na naman ako ng panibagong fried rice. Dahil alam mo, si fried rice, you can just leave it in your refrigerator. Ayun, pag gutom yung mga bata, after school, kakain. Kaninang umaga nga, meron pang naiwan na kunting fried rice yung kinain ni eldest ko. Ang eldest ko, guys, take note, very picky yan siya sa pagkain. Ang pango kong anak, very picky yan siya. Pero kaninang umaga, kumain siya ng fried rice. Nakita niya siya. Kain daw siya ng fried rice ang aga-aga. Kaya gumawa ako ng ibang fried rice. Alam niyo guys, early ngayong umaga nagising ako. And of course, sa ating mga YouTuber, i-check natin ang ating mga
subscribers. Check natin kung ilan lang views natin. At ngayong umaga guys, nagising ako mga 9:30 yata or alas 10 ng umaga. Sa unang open ko lang, nakita ko si The Hungry Syrian Wanderer. Nako, napaka-sad yung news niya. Where si BASEL? Nag-post siya mga 28 minutes from his post. Nasa ano lang siya, nasa 148 views. Ako, I'm that one. Mga hindi pa nag 30 minutes, 28 minutes, nabasa ko ang post ni BASEL. Oh my gosh, very ano siya guys, very sad sa nangyari niya. Alam mo kung nga bakit? Ito si, ano ang nangyari di BASEL? Nangyari din sa akin, pero pamilya yung sa akin guys. Oh, very sad. Matulungan mo, pagkatapos matulungan mo, ano na sila, yung stab you in the back. Yan ang nangyari na BASEL ngayon. Tapos, may dalawang, hindi lang isa, nakita ko ito, unang-una yung si ABEOJI, binigyan siya ng pera na 7,500 sa one of the YouTubers. Sino ba yung YouTubers? Talagang makita ko sa reaction ni ABEOJI, Mr. Chang na, oh my gosh, ganito pala, ginamit lang ako, na parang ganun bang feeling niya, ganito pala, may pera pala kayo na dahil sa akin, nagkapera kayo, nagka-video kayo, nagkapera, sabi ko, oo, that is wrong. That is wrong talaga guys, na binigyan yung tao, that's because sa video niya. Hindi yun, that's wrong. That's wrong. Dahil alam mo, tulong sana. Sabihin mo na, okay, tulong ito sa'yo. Hindi sa dahil sa mga video mo. This is just a reaction video guys ha. Before nakita ko siya, ito nakita ko pagbigay ng pera ni ABEOJI. Naku, sabi niya, oh, ganun pala, nagkapera pala ang mga taong nagawa sa akin ng video. Naisip ko, oo, ngayong umaga, pag open ko pa lang sa aking iPad, nabungad talaga ang video ni BASEL na nagsabi na I am hurt and feeling so sick. He was betrayed, guys. He was betrayed and a broken relationship with ABEOJI. Ayan pala. Kaya hindi na ako, since isa ako sa follower ni BASEL, hindi ko na nakita ang mga video nila ni ABEOJI. How to say? ABEOJI. Hindi ko na nakita yung video nila dahil before, parang araw-araw may mga video yun silang dalawa, nagbigay ng mga pagkain, kung saan minsan nagkumakain sila sa labas, andun pa yung sa birthday ni BASEL. Tapos nakita ko talaga lahat yun nasa bahay, sa bagong pinagawa niya na bahay, and sa apartment na tinitirhan niya. Parang maraming video na kasama niya sa ABEOJI. Now, ngayon, nakita na natin na ang totoo. Nabigyan pala niya ng mga financial ano. Kung gusto niyang magiging isang YouTuber guys, sana they make their own content. Hindi yung gamitin mo yung isang tao just to make your own content and then siraan mo, di ba? In the first place, tinutulungan niya ito si Mr. Chang. Oh my gosh, Chismis ito guys. Parang ma-feel ko talaga kung ano na feel ni BASEL sa nag-help siya sa tao and then yun pala ang nangyari. Pareho din sa akin. Talagang very sad ang nangyari dahil para silang magbarkada, but then in the end, yun nga sinabi, the rise and fall of Mr. Chang. Agree with me guys? Please comment. Ang masabi ko dito is the rise and fall of ABEOJI. Okay guys, please subscribe to my channel. If you want to comment below tungkol sa ABEOJI na yan, please comment below. And alam mo ang story ni ABEOJI and BASEL. And huwag kalimutan, you slap the notification bell para sa susunod na video, malaman ninyo kung ano ang mga uploads ko. Okay? Thank you! And huwag kalimutan, ito ang masarap na fried rice. Since it's winter, ito coffee ko rin ito kanina umaga. Ito si tea, ito si coffee ko. Winter dito guys, kailangan natin ng
warm drinks dahil winter. Otherwise, super lamig. If winter, guys, masarap umiinom ng coffee or tea, and you just do like this. Hold your cup para mag-warm yung palm ng kamay. A good amount of black pepper and of rice too. Bit. So ito siya is garlic rice. Yum yum. I can smell the goodness. Check. Wow. That is so yummy. And the seasoning natin is black pepper in this one. And now, ilagay na natin ang ating garlic rice. Oh my goodness. Napakasarap to, guys. Super sarap. Garlic rice to our veggies. Oh my gosh, a lot. A lot, guys, a lot. Ooh, mahirap i-mix dahil puno-puno siya, guys. Wow. Napakahirap niya i-mix. Look at that. Oh, very yummy ito siya. My gosh. So yummy.